One shoutout kinantik lareng. Kapsat na nininang ko nga Arlay. Ano na gana nininang ko? Erling Mamaspa? Erling Mamaspa. Mamaspa. Ano sabi dito? Tataan, itsura di kita nininang ko kasi ako lang kaidara na. Lalo ni nininang liling. Kapsat Limon. Wan, kapsat ni Auntie Maria. Ay na, kasla kami lagkaidaran mo, nininang ka. Niyamot to. Siya lang tibo, bakit nininang ko kung bububeng? Nininang Bilen. Sino pa? Nininang Jackie. Apaw. No, Ninong nga. Buwan. Nininong. Mading kabitado. Di ka mo nagana, basta da ninong ko. Ay, awan, day. Binito. Wow. Binito. Nang kamupit ang nagandan. Tani mo. Aji asawa ni Auntie Sale. Day tatagda Marile. Ninong ko aja. Ayan. Wow. Perfecto. Perfecto. Ninong mo perfecto. Perfecto ya ka din na? Ninong mo perfecto. Ninong mo nga ipeng. Perfecto. Tingnan. Gablaing mo ni nanay ko kung dati ko nangalang at ninong ko na nangalat ninong ko nga perfecto nga talaga. Naswerte mo ito. Tapos, sino pa iti ninang ko? Si kayo, awan ninang yaw? Awan ninong yaw? Ano niya, Ninang Eva. Adan. Asawa ni Adan? Ano? Ay, di mo. Doon ni Ninong ko. Hindi mo na niya nagnagandang. Ay, Ninong Greg na Domingo. Nagigiti mo mong tito niya kay dito sa Agbabainte. Kada Christmas, kasi kada lumakita da, Ninong Greg, di lalo. At damat tinatangtanggap ko Nagurigor na kide, ikan na lata, timbente. Apo, mayaman. Siya mo nga kay tinininang kinininong ko nga kikuha, ano once nga Pasko nga kay Awanda. Awan nininang mo, RJ Manila. Awan nininang mo, RJ Abroad. Awan nininong mo, RJ Ilocos. Awan. Puro awan ninang ka. Oo nga rin, mayroon ng mga benda. Aduda nga Anda nga ito, ayan tayo may bangbangitin tinagan na, no? Ito may kipangan niya, hindi permi nga makukwanta ito, nabnabsog tayo, hindi ito pa lang kami may makipangan niya. Kapantay agmano. Hindi, mano-mano nga raw. Kwarta nga rutin. Sarakin tayo mo, Pima. Pakaninda tayo mo. Nabsug tayo laga rin. Pakaninda tayo lang. Kwarta ko nga. Magitong laro rin ka. Ay, lang ko na yung saladsada po. Nagriga magayang nga talaga. Pan ka nga yung aglibot na Pasko. Nariga mo natanggam. Alang ibagang mga kwarta. Basta pas ko nagliblibot tayo, puro damat pakan-pakan, ako magporta. Kaya damdamo pa lang, yung pakanda pa lang. Apo, nagado pa lang kin na mo na. Sumaro nung nga balay nga kaya, pangkaman na agmano, kaya dasaran na ka manayin, maganto manayin. Umatras tayo na apat. Dumagas man iniina nga, hindi sa bali nga balayan. Ate, pakarinda tayo man naman tayo, nagawit tayo. Nagmigawat di mga nagsakit di ulo. Puro mga spaghetti. Kadat tinapay, kadat di palaman na. Mr. Margarine. Yamat na lang. Ay, apaw. Ano pa, hindi nga memories. Kamamayatan no December kanya tayo, idubing tayo. Aji nga pantag karoling. Aji tayo lang agkaroon ti kwarta. Diba? Naglalaging tag karoling, hindi nagkakapalrupa tayo naman. Si Teti, grupo nga nagkakapalrupa na. Binyak pa lang, kaya umati kabisado nga kanta ide.
Agin kakanta lang, Mal. Yung mga apoy Hindi, matamay. tilagda liris. Di mo amo, di lyrics ti, kasi dashing through the snow, ever down to some, wala lakan na, something, hey! Kurang Jack, creative sound. Jingle bells, jingle bells. Ngim no, adam ko Jingle bells yan. Adi nga, on the first day of Christmas, Oo nga. mo, ako nga tagang karoling yun eh.